Isinailalim sa 4 na araw na pagsasanay sa Basic Life Support at Standard First Aid o BLS-SFA training ang emergency responders at ilang kawani ng media sa Bicol na ginanap sa Malilipot, Albay mula nitong September 16 to 19, 2025. Kasama sa mga naimbitahang lumahok ang mga kinatawan ng Rural Health Unit ng Daraga, Bakakay at Tiwi. May kinatawan din mula sa DOH Camarines Norte at ilang media mula Albay at Sorsogon. Nanguna sa training ang Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD. Katuwang ang Regional Medical and Dental Unit Bicol at Bicol Regional Hospital and Medical Center. Ayon kay Bernard Mongo, Assistant Manager ng DOH Disaster Risk Reduction and Management and Health at organizer ng BLS-SFA training. Layunin ng aktibidad na mapalawak ang kaalaman ng mga dumalo sa pagsagip ng mga nanganganib ang buhay. Dagdag pa niya, sa pamamagitan ng aktibidad, nadaragdagan din ang bilang ng mga taong may kakayanan na makapagbigay ng mga paunang lunas. Actually po sir, dati ang goal natin is kada isang miyembro ng pamilya ay matrain sa basic life support. Pero sa ngayon po, ang goal natin is lahat ng miyembro ng pamilya as early as 9 years old po ay maaari na nating turuan ng basic life support and standard first aid. Kasama sa training ang theoretical, demo at return demonstration ng basic life support, partikular ang pagsasagawa ng cardiopulmonary resuscitation. Binigyang diin naman ng mga tagapagsanay sa aktibidad na hindi lamang ang mga nasa larangan ng medikal ang maaaring magbigay ng paunang lunas sa oras ng emerhensya. Talagang ilalabas namin yung lahat na knowledge and skills para ma-impart namin, especially with the participants. And gaya na nga sinabi ko na hindi kailangan na maging nurse ka, hindi kailangan na maging doktor ka to be a first aider or a basic life support provider. Sabi nga na basic daw. Ibig sabihin kayang-kaya, kahit sino kayang-kaya. Depende lang po yung willingness niya to learn. With partnership po ni PNP and the community po, sobrang malaking bagay po yun ma'am. Kasi halimbawa po, wala pa po si PNP, wala din pa po yung mga partners natin from hospital. Yung community po is napakalaking tulong po siya na yun nga po, bago po makarating yung mga first responders natin, si community na po muna ang naunang tumulong doon. Mas maganda po lahat na madami po na ang natitrain, madami po ang may alam. Sumbaga po, lamang po ang may alam. Batay naman sa datos ng DOH Bicol CHD, umabot na sa mahigit 4,000 individual ang kanilang isinailalim sa BLS-SFA training mula pa noong 2012. Siniguro naman ng ahensya na isasagawa nila taon-taon ang naturang pagsasanay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.